namin sa maghiwa ng mga lulutuin para sa sa wedding ni pastor. So ngayon umuwi lang po ako nagkape and then babalik na naman po ako doon. Ayan, so iiwan ko lang po itong cellphone ko dito sa tindahan. Ayan. So dyan po muna. Bye bye.
Kawawa naman sila. Palagi na lang sila yung hindi walang sila. May doorbell oh. Hello guys! Hi, hi! Ito ba?
Hello guys, wala na pong ilaw dito. Ayan, shout out po sa lahat. Thank you for the support. Ayan, may ilaw na po ako. Solar kasi ang ilaw ko dito. Ayan. Hello everyone. Hello. Awan na Jada pa ko maglalako. O sige tayo ibaga ka kanya na lang. O sige sige, bye bye. O sige. Ayan, bye bye na sa inyo, bye bye.